Ipinag-utos mismo ni Police Regional Office 3 Director Brigadier General Val de Leon ang masinsinang investigasyon sa fatal shooting na nangyari sa Santa Rita, Pampanga nitong 2 ng Enero. Ito'y matapos mabaril at mapaslang ni Patrolman Efraim Ramirez ang construction worker na si Federico Pineda Jr. Napagkamalan umano ni Ramirez na si Pineda ang kanyang hinahabol na magnanakaw. Nagtamo ng tama si Pineda sa likod at tumama sa isang ugat sa puso. Tiniyak naman ni PRO3 Director De Leon na mananagot si Ramirez sa naging kapabayaan nito. Paglilinaw pa ni De Leon, hindi nila kukonsentihin ang anumang irregularidad sa kanilang hanay. Gayunpaman, hinimok nila ang publiko na mas maging mapagmatsyag at huwag mag-atubiling lumapit sa pulisya upang hindi umano maisakripisyo ang kanilang seguridad. Samantala, ang pamilya Pineda naman mas piniling huwag nang magpaposte ng pulis sa lamay ni Federico. Noong unang araw kasi ng lamay ay nagpadala umano ng 2 pulis ang Pampanga PNP para sa seguridad ng pamilya, bagay na maayos na tinanggihan din ng pamilya. Ayon sa nakatatandang kapatid ni Federico na si Michelle, nakararanas pa rin ng trauma ang 2 anak ng biktima. Ba't daw po binaril yung daddy niya? Wala namang kasalanan. Imagine, masasabi ng 9 years old na anak yun kung bakit namatay yung daddy niya na walang kasalanan. Tapos yung bunso naman po, ayaw niya pong makita yung daddy niya na nasa loob daw po ng kabaong dahil nasasaktan daw po siya. Nitong January 4 ay nasampahan na ng kasong homicide ang pulis na si Ramirez. Subalit iaapela raw ito ng pamilya Pineda at iaakyat sa kasong murder. Sa darating na Sabado, January 9 ay nakatakdang ilibing si Federico. Rainiel Pawid, CLTV News.